Nandito pala sa mga power lines yung daan, access doon sa Misfer Cave. Pero ayan, parang matagtag talaga. Dapat pala kamelyong sakyan dito pag pumunta ka dito sa Misfer Cave. Brad Sam, itigil mo nga ng konti. Focusan ko lang tong Misfer Cave na to. Ayan, Misfer Cave, tabi ng power line. Pag gusto nyong pumunta dito, okay, ayan, Misfer Cave. Thank you, Brad Sam. Eto, nandito na kami sa disyerto. Eto, malapit na kami sa bakod ng Misfer Cave. Ayun, ahead, siguro mga 200 meters. Mararating na namin itong Misfer Cave. Ayan yung mga markers niya. May markers talaga para hindi mawala yung maghahanap or pupunta sa Misfer Cave. Meron ding marker doon sa bukana yung papasok ng rough road. Approaching na kami. Ayan. Ayan yung lugar na yan, yung may container. Ayan. Ayan. Ito. Nandito pala sa gitna ng disyerto talaga. Pero hindi naman kalayuan. Ayan si Sister Jo. May CR din pala. Nag-provide na sila. Oh, gated siya. Oh, eto na yung bukana ng sinkhole. Ayan. Gusto. Ayan. Hello. We're here at Misfer Cave. Eto siya. Kita nyo, bato-bato talaga siya. Ayun ang mga ibon. May resident birds sila. Ayun. Zoom ko. Oh. Oh. Ayan oh. Ginawa nilang habitat. Ayun yung mga ibon oh. Oh. Ginawa nilang habitat itong cave na ito. Oh. Wow. Malalim. Opo. Ito. Ayan. O, andito na kami sa bandang ilalim ng konti, ha? O, ayan. Mataas na yung mga nandun sa bukana. Asan yung ibon? Ayun. Oo, ayan o. Ang lalim pala. National disaster. Ayun, mga maliliit na ibon. Can you hear their chirping? Ayan. Uy, pababa na ako. Ayan. Oh. Oh. Malalim. So deep. Ayun, oh, kita nyo? Oh. Ayun yung mga kasama ko, kasama namin. Andito na ako sa ilalim banda. Yeah. Ayun. May mga ibon na lumilipad-lipad. Yes. Oh. Tingnan mo doon lang sila sa mga maliliit na butas-butas nitong cave, nagbabahay yung mga ibon. Ayun, ang lalim pa. Oh. Oo, pwede. Baba tayo. Oo. Pagka nag-roll over ka dito, ayun, ang taas, oh. Ayun. Ayun, may mga lumalabas na ibon. Oh. Birds are flying out. They are disturbed by the unwelcome visitors. Kami yon. Maliliit yung mga ibon na iba, talagang eto ha, malapit na ako sa bottom. Yeah.
I'm almost at the bottom of the cave. Yeah. It's just so deep. Oh. Ayun, kung tingnan niyo yung mga kasama namin sa taas. Oh. Yes. So I'm ahead of them. Deep down. Ayan. Yun, malalim, mataas pa ako. You can hear the chirping of the bird. Oh, yeah. It's really deep down. Oh, nandito ako sa malalim, sa pinakamalapit na bottom, sa bottom na ng ng Mesfer Cave. Ayan. Naririnig niyo yung mga ibon na humuhuni. Pero malalim siya talaga. At mahirap ding hakbangan dahil itong hindi siya established na mga steps itong binababaan. Akala mo mga patong-patong lang na bato. May mga bato na hindi masyadong nakabaon. So ingat ka din pag pumunta ka dito dahil baka matapakan mo yung mga batong matutumba o mabubuwal pagka naapakan mo. Gugulong ka sa ilalim. Dangerous. Delikado. Ayan o. Punta pa ako sa ilalim. Ito. Ayan. Talagang kailangan dahan-dahan. Dahan-dahan lang ang pagbaba. Oh. Dahil itong mga bato na to parang paano kaya nangyari ito? Oh. Ito. Ngayon, kung tingnan mo yung background ko, ayun, nandoon. Taas yun ha. Ayun, taas. Ayun yung pinakabukana niya. Ayun. Yun, oh. So, nandito ako sa malapit na sa ilalim. Tutkuanan ko yung marker talaga na pero nakakatakot yung daan. Wala talaga siyang steps pababa na yung ginawa. Oh, talagang kailangan dahan-dahan ka lang. Yan. Oh, parang bato-bato lang na lumutang. Yun yung magiging steps mo dito. Kaya dapat dahan-dahan. Yan. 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 Oh, lalim din ha. Oh, pakita ko sa iyo ngayon yung yung ito, ilalim na ito. Ayan yung niya. Damam Formation. Lapitan natin. Ayan. Halos nandito na ako talaga sa pinaka-ilalim niya. Pinaka-bottom ng cave. Ayan. Yan, malalim. Oh, yun. Ayun yun yung pinaka-bottom na talaga niya. Ibig sabihin pag umulan siguro or nagkaroon ng tubig, ayun, doon nagpupondo yung tubig. Lapitan natin. Lapitan ko muna. Damam Formation, Rush Formation. Nandito na sa halos pinakaibaba talaga ako. Ayun. Yan sinasabi ko kanina na baaring kung nagkakaroon na ng tubig, baka yan yung pinakatalagang todo na aabuti ng tubig. Malalim ako, siguro nandito ako sa Ayun, tingnan ninyo. Taas yun eh. Ayun yung pinakabukana, yung pinapasukan ng araw. Oh, probably parang 50 meters from the top. 50 meters from the top yung kinaroroonan. Mula dito sa ilalim hanggang doon sa top yung bukana, mga 50 meters ang lalim. Probably ha. Baka mas malalim pa. Pero tingnan yung mga tao. Oh. Di ba maliliit na sila, nasa taas pa. Sige, babaan ko, tudohin ko. Hanggang sa maabot ko talaga yung itong ultimate bottom ng Mesfer Cave na to. Oh. Yan. Ganito lang naman pala, dire-diretso. Akala ko parang isa siyang tunnel.
Pero isang parang hukay lang na malalim. Na ano, ito, ang hirap na ng daan dito. Yan. Yan. Ayan. Oh. Talagang inabot ko na yung pinaka bottom nito. Ito. Ito ang pinaka bottom. Ito. Ito na yung dulo niya. May buha-buhangin ito. Mas madali ditong bumaba. Ayan. Ito. Ang daming nag-iingayang ibon. Ayan. Hindi ko alam. Kung yung mga mahilig sa geology, those who practice or whose profession is geology, is this really a natural cave, or it was something na na man-made or hindi man-made to? Oh, ayan. So, eto na siya. Dito na ako. Siguro sabihin natin talagang medyo malalim. Tingnan nyo yung mga nandun sa taas ko pa, oh. Ang liliit na. 100 meters siguro from the surface, doon sa taas. So, ito yung pinaka-ano niya. This is the deepest part of the cave. So, pag-aralan ninyo, mga geologists, how the formation of this rock, or what you call the surface of this cave, the sidings or the walls. Ayan, oh. Oh. Kasi, oh. Ayan. Ayan, may ilalim siya. Pero ito nang pinakailalim. Ayan, ayan. Pinakalalim-lalim na. Ito na yung dulo ng Mesfer Cave. Yan yung pinaka-end part na niya. Yan dulo na yan. Yung pinofocus ko na yan. Wala na. End na to. Proud to be at the bottom of Mesfer Cave. Narating ko rin. Ayan. Eto. Approximately sabihin natin by ang circumference nitong pinaka-bottom is around 10 meters. Pabilog. Buhangin yung ano niya. Itong ground niya dito banda. Pero ang mahirap yung pataas or yung papunta dito dahil mga bato-bato lang siya na parang unstable siya sa tingin ko eh. Kaya be careful ka, mag-ingat kapag dumating ka dito. Pumunta ka dito. Pwede kang makatapak ng bato na pwedeng mag-give in. Paakyat na ulit ako. Ito lang naman eh. Ganito lang yung Mesfer Cave. So paakyat na ulit ako. Pataas na. Yan. Going to the top, hindi ko alam kung ilang minuto kung maakyat ngayon yung taas. Tagal din. Para may ceiling din siya. Ngayon dyan tumitira yung mga ibong maliliit. Kaya may naririnig kayong chirping eh. Yung mga kasama namin hindi bumaba na dito dahil mga kababaihan, delikado eh. May hirapan silang bumaba dito at umakyat din pabalik. Yun yung bukana niya. Ayan, talagang mataas siya. Ngayon, eto yung mga akyatan. Yan yung mga bato lang na aapakan mo para makaakyat ka muli papunta doon sa taas. Nandito kasi ako sa kalagitnaan na halos ng paakyat papunta sa bungad, bukana nitong cave na to.
Ngayon, itong talagang tawag nito, laki ng cave na to. Kung titingnan mo, kung i-straight line mo lang, wala pang 50 meters, mga 40 meters. 40 meters maximum sa tansya ko yung atong lapad nitong cave na to, or mas less pa siguro. At ayan yung dinaanan ko kanina, yung sinasabing Damam Formation or Ras Formation. Ito, may mga nag-a-attempt na bumababa. Ngayon kung medyo may arthritis ka dito, ay talagang mahihirapan ka. Baka hindi ka na makabalik sa taas. Ayan yung mga walls niya, oh. May tawag dyan eh. Yun sa napag-aralan ko doon sa rock formation doon sa Genesis. Hindi ko na maalala. Pero, mga slab niya. Pero ano yan eh, may tawag dyan sa ganyan. Kaya katingnan mo, iba-iba yung kulay. Kasi yan yung ayon sa geology, yan yung nagdi-determine kung ilang years na yung mga klase ng mga slab na yan. Ayan, no, tingnan mo, baitang-baitang siya, iba-ibang klase yung itsura niya. Oh. Ganito yung nangyari doon sa yung mga nagrebelde kay Moses doon sa sa Numbers. Hindi, ganito yung halimbawa yung nilamon sila ng lupa, yung biglang bumaba yung lupa. Middle East, madami talaga o prone daw talaga sa sa sinkhole dahil malapit sa dagat. Oo, yung mga malalapit sa dagat nagiging prone sa magkaroon ng sinkhole. Yan. Taas pa. Tatagalan pa ako bago makaakyat sa taas. Kasi si Mrs. Ayun ang bumaba. Baka hindi kaya ng tuhod. Taas. Hello! Ayun yung bumaba, ha? Alim siya. Tingnan mo yung kasama namin na nandun sa ibaba, oh. Ang liit na. Ayun, may mga nag-attempt din na pumunta pa sa pinakababa. Narating ko yung kanina. Ayun, babang-baba yun. Pabere mo, oh. Mataas, ha? Ay, may mga dumating na ibang lahi. Gusto rin nilang puntahan yung ilalim. Narating ko na sa iyong ilalim. Ayan, mataas pa ang konti. Ayan, yan na yung bukana. Andito kami sa Misfer Cave, ha? Ayan, namasyal kami ni Mrs. Sister Early, kaya lang, hindi na siya bumaba. Ako lang yung bumaba. Malalim masyado, tsaka medyo delikado rin. Hindi kasi established yung ibang mga rocks na natutuntungan. Pwede kang mag-slide, mahulog, aksidente. So safety muna. Establish pa nila itong lugar na to. Ayan. Talagang di-establish, wala pang steps talaga para makababa ka talaga hanggang sa bottom. Ayan. Yun yung opening. Dito na kami sa taas. Galing ako sa baba. Pinuntahan ko sa baba talaga. Ang lalim nito, oh. Sabi ko nga sa'yo kanina, siguro nasa 100 meters yun, yung bottom na yun, kung saan nandun yung mga tao, doon sa pinaka-bottom niya. Maganda, may free music tayo. There are the sounds of these birds chirping. Pag lumindol, pwedeng bumigay ito. Matigas tong batong to, parang Matigas siya, pero yung formation niya, hindi siya talagang established na siksik na pwede talagang gumuho. Diba yung ibang mga mining pastor? Opo. Yung mayayaman. Pa. Oo.
Ayan, binidyoan ko kayo. Isang video pa. Ayun. Mahirap pa. Mahirap doon. Mahirap pa ang pataas doon. Wala pa siyang ano. Oh. Ayan na yung opening niya. Malapit na kami. Nandito na kami sa taas. Andito na kami sa malapit sa opening. Naging bahay ng mga ibon. Ayan, mga ibon na disturb sila nung dumating kami. Ito, pagkatapos naming manggaling sa ilalim ng yungib, nandito naman kami sa ibabaw. At magbe-breakfast. Ayan, mag-breakfast kami dahil napagod kami. At bawi cholesterol lang ang nangyari. Nagtunaw ng fats, bawi cholesterol naman ngayon. Kaya kakain kami. Nandito pa rin kami sa loob ng fencing ng Mesfer Cave. Nilagyan nila ng upuan siguro para nga yung mga mapagod makapagpahinga ng konti pagka nakaakyat na.